so cool. Bata pa kukul. Ang Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Nagtiki man po kami ni Jomar since pareho naman kaming hiwalay sa asawa. Feel good morning po sa lahat ng kabisyo na kabisyong lalo na mga OFW na laging nakaabang sa programa. Mga katas ng nakalipas. Tago nyo na lang po ako sa pangalang Tintin. 45 years old at opo isang OFW sa bansang Malaysia. Mayaman po yung amo ko at wala naman akong naging problema sa aking trabaho. Ang akin pong ex-asawa, kasama ang aking mga anak ay nasa Sarangani Province. Sa totoo lang, Col, wala na po talaga akong nararamdaman para sa asawa ko. Pero para sa mga bata, hindi sila maapektuhan. Co-parenting po kami. Casual ang lahat. Inayos ko na lang po ang pakikitungo sa kanya. Kasi syempre, nanay naman ako eh. Hindi naman ako masamang tao. At para na rin sa kanilang pag-aaral. Eto na nga po, nakilala ko si Jomar. 38 years old, so medyo 7 years po ang aming age gap. Pilipino din po siya na nagtatrabaho sa isang kainan dito lang din po sa Malaysia. Dami din po kasi ditong Pinoy food. Kaya doon ako nakikikain, kaya lagi kami nagkikita. May asawa at anak na din po si Jomar. Pero may sinabi siya na medyo hindi na sila okay. Hiningi niya yung number ko sa kaibigan namin, nakasamahan niya naman sa trabaho. At doon na nga po magsisimula ang aming pagchat-chat. Pati tawagan. Kakakilig, no? At dito na nga magsisimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Date ang tawagin ko yung mga bata. Pero kumusta ka naman dyan sa Malaysia? Masaya naman ako. Okay naman ako. Pero hindi na ako interested na makipag-usap sa'yo ng mahaba. Sa mga bata na lang. Grabe ka naman. Sa akin lang naman. Pasensya ka na. Tintin, baka pwede kang magpadala dyan kasi may derby eh.
derby itong pambayad sa Ay naku, tuition ng Bong. mga bata. Ay naku, Bong. Ibigay mo na sa mga bata yung telepono at kakausapin ko. Pangsusugal mo na naman yung padala ko para sa pag-aaral yun. Kaya tayo naghiwalay Huwag mo na ulit-ulitin. Padala ka na lang. Ay naku, magtrabaho ka para sa pansabong mo. Baka ipinapabayaan mo yung mga anak ko, Hindi anak, kausapin niyo yung mama niyo. Hello, Mama! Mama! Ako muna doon, ladies choice! Okay, pwede naman loudspeaker Mama, alam mo, si Papa po, lagi nagsasabong, tapos minsan nadadala po na babae paminsan, pero nasa labas lang sila ng bahay sa likod. Tindira dyan sa sabungan. May utang kasi ako doon, naniningi lang. Okay lang yun, wala naman na, ikaw talaga mo, paano ipapaliwanag sa mga bata yung ganyan? Hayaan nyo na yung papa nyo na, baka ano lang yun, naglilinis ng balahibo ng manok. Tama. Sa'yong nagayos, nag-asa ng pari ng manok. Tama po, nililinis na yung manok ni Papa, tsaka yung tandang niya. Yung pumuputak-putak, pak. Opo, Mama, nalilinig namin. Nag-plak-plak-plak po yung manok. Hoy, kayo mga bata, kayo. Tin, magpadala ka na, Tin, kasi bayaran na ng tuition nila. Sige, papadala na ako. Huwag mong isabong, ha? Hindi mo sure, Mama. Mama, na-miss ka na namin. Uwi ka sana, Mama, sa Pasko, Mama. Kaya nga, Mama. Kaso mga anak, hindi pa po uuwi si Mama. Di ba alam nyo naman trabaho ni Mama para makapag-aral at makapag-ipon po si Mama ng pangpaaral nyo. Matagal-tagal pa kayo mag-aaral Sorry mga anak. Tawagan na lang tayo lagi, ha? Opo, Mama. Mama! Ano? Si Junjun po! Bagsak sa math! Bye-bye, Ma. Ako naman! Muse ako sa classroom namin! Tin? Baba ko na to, ha? Bye-bye, Mama. Babe. Hindi, Ano mga sabi anak mo? ko yun, mga baby ko yun, mga baby ko. Akala ko naman, May kailangan ka? ako na tinawag mo, Kausap babe. ko kasi. Hindi, pasensya na. Tagalan ako kasi yung amo ko dumating. Nagpaluto Ayaw kasi nung kumain pag hindi ako nagluluto. Ayaw niya rin yung mga luto ng mga kasamahan ko. Pasensya ka na. Oy, May kailangan ka ba? hindi. Makikita tayo, di ba? Oo nga, ito nga, Saan tayo? Anong gusto mong order dito na lang tayo kasi... Mm, Di ka pa ba nagsasawa doon sa amin? Doon ka pa rin Gusto ko kakain? ng, syempre, Pinoy food pa rin. Meron man ditong tokwat baboy? Yun lang. Di ko alam. Ano na lang available dyan? Meron ba dyang turon? Tatanong ko Turon. Turon? Tignan ko Lumpia. Di ko alam. Itatanong ko kay Aris. Gusto kong isaw. Si Aris kasi... Adobong ipis. Ano ba yung gusto mo? Teka lang. May balot kaya tayo dito? Gusto ko ng ganun So parang nag-crave na. Pwede naman tayo magluto. Ako bahala. Lulutuan kita ng Sweet balot. mo talaga. So, ikaw, kumusta naman yung pamilya mo sa Pinas? Okay naman yun. Kausap ko kanina. Kinausap ko yung mga bata kasi papadala ako para hindi magastos ng tatay. Alam mo naman yung truman-truma ako sa tatay ng mga bata na yan. Ikaw, kamusta naman kayo? Ano bang meron sa tatay nila? Nagsasabong. Hindi ko nga sure ko yung mga pinapadala ko lahat napupunta sa bata. Baka mamaya na isasabong Kaya alam mo yun, ang hirap. Nagpapakahirap tayo dito sa abroad tapos wawaldasin lang ng mga kamag-anak na Yun nga ang mahal sa Pinas. Kaya hiniwalayan ko na talaga. Sakit na talaga sa ulo, promise. Stress na stress ako. Sinabi mo pa. Ikaw ba? Uy. Pwede ba wag na natin pag-usapan kasi iinis lang Problema ako ba? Nanginginig ako sa galit. Uy. Okay ka lang ba? Ano nangyari? Tin, hindi ko na mapapatawad yung asawa ko. Ano nangyari?
Wala. Share mo sa akin, okay lang maglabas ka ng sama ng loob sa akin. Parehas Okay, lang tayo ng sitwasyon, Tin. Bang nandito ako, yung kumpare ko naman, pala yung kinakalantarin niya dun. Grabe naman pala yung nangyari sa'yo. Sa akin, sakit lang ng ulo kasi hindi marunong maghanap buhay. Pero mas matindi yun sa'yo, ha? Sinabi mo pa. So, Kaya, ano, wala nakipaghiwalay mapapatawad ka ba? Nakipaghiwalay ka ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Wala na. Eh, Gusto niya magbalikan kami? Alam mo, pasalamat siya, babae siya eh. Kung hindi, uy, kalma ka lang. Shh, kalma ka lang. Kahit pa paano, asawa mo pa din yun. Malay mo magkaayos kayo, di ba? hindi na nga. Ba't siya mag-aayos? Ayoko na nga eh. Malay mo, wala naman. Pwede ba, Tin? Pwede ba? Huwag na natin pag-usapan yung mga walang kwentang tao. Pwede ba? Uy, asawa mo yun. Hindi ko na siya asawa kasi ginawa niya sa akin, niloko niya ako. Okay? Uy, kalma ka na. Kalma ka na, kalma ka na, kalma ka na. Shh, shh. Please. Ba't kita ikikis? Parang kalma. Ganun ako eh. Please na. Ito, Aray. basta na lang to eh. Eh, paano ako kakalma niyan? Mm. Ay. Okay. Ay, salamat. Ayan, kalma ka na. Ikaw talaga, Jomar. Ibang klase ka talaga eh, kaya na. Alis Wala, tayo? wala. Ha? Alis tayo. May alam akong lugar. Dito? Ako nang bahala. Hindi Ako dito. wala Alis. akong alam. Ako na nga bahala. Tara Doon na. ba yan sa ano? Shh. Huwag ka na maingay. Ako na bahala. Tara. Sige, sige. Jomar, stay ka lang dyan. Ako munang tatrabaho. Oh, sige, starfish. Hindi Ay, naman hindi. starfish. Hawakan mo na ako sa ulo. Dito lang ako sa... Okay ka lang? Okay ka lang? Naalala mo ba yung asawa mo? Hindi, wala. Huwag natin pag-usapan pag-usapan. Ikaw Kaya, kasi inubo ka eh. Hindi, may sumabit. Hindi ka ba sanay? Hindi ka ba ginaganto ang asawa mo? May sumabit. Huwag ka na nga magsalita ng ganyan. Dito lang ako. Oh, Jomar! Tin! Nahulog po agad ang loob ko kay Jomar, call and tease. Kaya nga ginalingan ko sa kanya eh. Sa tagal-tagal ng panahon po na wala akong karelasyon pagkatapos ng asawa ko, ngayon lang, aaminin ko po, ngayon lang ulit ako nakaramdam ng matinding pagmamahal, pagkagusto sa isang lalaki. Kinikilig ako tuwing kasama ko siya. Basta may something kay Jomar na hindi ko pa naramdaman ulit. Ang tagal na. Kaya po tuwing day off ko, hindi na ako nagpapahinga kasi si Jomar ang aking pahinga. Sana all. Naipasok pa yun. Pero hindi po kami nagpapahinga kasi nagpapaguran po kami. Aswerte mo, Jomar, nang iya ka. Tuwing magkasama po kami, yun ang pinakamaligayang araw ko. Pero si Jomar po, nalungkot ako kasi bigla siyang nagpaalam. Ha? Bakit biglaan Wala naman? eh. Namiss ko na yung mga bata eh. Kailangan ko rin umuwi. Teka lang, baka makita tayo ng amo ko dito. Saglit lang. Namiss na kita eh. Eh, Pero uuwi ka? uuwi nga ako. Di ba hindi ka naman uuwi ng Pinas? Kasi nga sabi mo nakauwi ka na nung nakaraan. Ako rin, halos nung nangyari Baka kasi hindi yun. ka na bumalik. Ano ka ba, Tin? Babalik ako. Baka, Huwag ka na matakot. Babalik ako. kasi may sasabihin ako sa'yo. Mula nung nakilala kita, ibang-iba na ako eh. Parang nakita ko ulit yung sarili ko na masaya.
nasabi ko na, ito na yung tao na yun. Kaya natatakot ako na baka mawala ka din sa buhay ko. Kaya pag uwi ka, parang baka hindi ako makatulog dito kasi malayo ka sa akin. Tin, Siyempre makikita mo yung asawa mo, di ba? Paano pwede ba na wag ako? na natin siya pag-usapan? Huwag kang Sinabi ko na magalit. sa'yo, hindi ko na siya mapapatawad. Kaya, pwede ba? Huwag mo na siya mabanggit-banggit sa harapan ko. Hindi mo maalis sa akin kasi siyempre asawa mo pa din yun eh. Mas posible pang lilipat ako ng ibang bansa kaysa balikan ko yung hayop na yun. Kaya Promise, huwag mo nang mabanggit, ha? Promise. Oo, babalik ako dito. Siyempre, Tawagan mo andito ako ka. agad pag andun ka na. Tawagan mo ako lagi. Iintayin ko lagi yung update Pasensya, mo. pero hindi ako pwedeng maging busy din ako doon. Pero chat lang naman. Sige, chat. Okay, basta Jomar, mahal. Mangako tayo sa isa't isa na. Mahal. Mahal na mahal kita. mahal din kita, Tin. Kaya, huwag ka matakot. Babalik ako dito sa Malaysia para sa'yo. Pangako Pangako ko yan. Patunayan mo nga. Ito na yan. Teka lang, may mga... Hindi dito. Closed door patunay. Doon tayo, Ibembang mo ko. doon tayo sa may bodega. Tara. Ibembang mo ko sa bodega. Oo, tara. Halika dito. Halika dito. Huwag ka na matakot. Kinikilig kasi ha? ako. Bakit sa bodega sa bagay? Exciting. Pwede Hindi kasi- i-video? Uy! Meron kasi, may darating si Amo eh, may gagawin. Si Gio, si Sir Gio. Oo, darating si Sir Gio eh. May papagawa pa sa akin yun, Oo, okay? bembangin mo na. Oo, halika na. Baka hindi ka na bumalik Babalik ako. Pwede ba yun umiiyak tapos nagbembangers? Pwede yan. Babalik ako, promise. Promise me, baby. 'Cause I'm scared of death. Umuwi na nga po ng Pilas si Jomar. Malungkot man pero dun po siya nagpasko pati bagong taon. Kahit inassure niya po ako na ako pa rin ang pipiliin niya at babalik siya ng Malaysia. Hindi po ako nakakatulog. Ang tindi po ng anxiety ko. Overthink ako ng overthink sa bawat araw ng buhay ko. Baka hindi na siya bumalik eh. Pinanghahawakan ko na lang yung sinabi niya na mahal niya ako at galit siya sa asawa niya at wala na silang pag-asa magkabalikan. Tulad po ng sinabi niya, busy po siya kaya ang tagal niya mag-reply, tagal niya mag-update sa akin na nakadagdag po ng pag-overthink ko. Pero nakahinga po ako ng maluwag nung bumalik siya sa akin dito sa Malaysia ng first week ng January. Oh my God! Teka lang. Mahal, bumalik ka, mahal. Ikaw ba Tin, yun? may Ikaw, pasalubong mahal. ako sa'yo. Uy, mamaya na yan. Hindi naman importante. Na-appreciate ko yan. I love you, mahal. Na-miss. Mahal, alam mo ba? Sobrang nag-overthink ako kasi, di ba, kinabahan talaga ako na hindi mo na ako babalikan. Mahal mo ko talaga, no? Tin, may sasabihin sana ako sa'yo. Sana Bakit huwag ka parang mabibigla. iba yung mood mo? Mahal, may problema? May sakit ka ba? May jet lag ka? Ano? Shh! Pasensya ka na, Tin, pero tigil na natin to. Prank? Hindi ito prank. Nanonood tayo lagi ng prank. Hindi ito prank, Tin. Mahal mo ko. Pasensya na, pero nagkaayos na kami ng asawa ko eh.
inayos ko na kasi Hindi, totoo. Hindi. Promise mo eh. Nag-promise ka. Nangako ka sa akin, hindi mo na siya, hindi mo Wala na eh, kailangan eh. Hindi na, nanlalaki siya. Kumpare niya, yung nilandi niya. Sabi mo, hindi na kayo magkakaayos. Galit na galit ka. Papaalala ko sa'yo, galit ka sa asawa mo. Di ba, niloko ka ng asawa mo. Nakipag-sex siya sa iba. Jomar, wala eh. ako yung mahal mo. Ako yung mahal mo. naawa din ako sa mga bata kasi. Kaya, asensya ka na. Jomar. Tignan natin to. Wag mo, Jomar, hindi ko kaya! Tatapusin ko na lang yung kontrata ko at lilipat ako na ibang bansa. Jomar, wag mo, kainain na, Jomar. Asensya na. Jomar! Jomar!